Ayan, sobrang ganda na. Ayan, sobrang ganda na. Sobrang ganda. Tayo papasok sa loob. Ay, charot, hindi pala tayo papasok. Nasa labas lang pala tayo at magbibidyo. Ay, magbibidyo lang tayo. Pero sobrang laki kasi maganda at may parol pa. May parol. Maganda to niyan kasi bibili tayo lato-lato pagkatapos natin mag-vlog. Tapos natin mag-vlog ay tayo bibili ng lato-lato. Lato-lato, dalawang itlog, joke lang. Mga besh, ay si ate. Ate, huwag ka naman mataray, ate. Chill ka lang din, ate. Ayan, mega shout out, Charlotte. Shout out naman dyan sa'yo, ate. Huwag ka malibog, ate. Kindot ka pa dyan, ate. Sige, mega shout out sa'yo, ate. Si kuya taga-tricycle, di ako pinansin. Ow! Ayan, mega shout out. At tayo ngayon at nandito sa San Fernando, Pampanga. Ayan tayo at tayo nagsasalita na. Tayo ngayon nandito. At ayan, si kuya ay nagbubuhat at tinapa nagtitinda na kawin natin, papa, tara na. Kawin natin at tinapa. Ay, sana all may tinapa. Pahingi nga po, ate, joke lang. Mega shout out, shout sa inyo dyan. Ate, shout out sa iyo. Shout out dyan, mga shout. Ow! Mega shout out. Yan, may palengke dito. May palengke. Kung saan kayo, punta na kayo. May palengke. Palengke. Yan si kuya. At ang ating camera ay magdala natin camera. Ako po mga beshi, mga marites ba dyan? Si ate, shout out sa'yo, ate. Tayo ni ate, nag-vlog do. Nandito tayo ngayon sa San Fernando, Pampanga. Kaso nga lang, wala yung damit ating may YouTube channel. Hindi ko nadala yun. Yan. Yung nagtitindang hamburger ba yun? Ay, siomay. Yeah! Wow! Yung tinapa na, ubus na. Kuya, bigyan mo ko sa sunod. Dadaan ako ulit, ha? Joke lang, di naman tayo binigyan ng tinapa. Ay, nakubuhay naman na to. Kaya tara na. Ito, malapit na tayo sa may tulay. Hindi bili na kami ng lato-lato. Magkatapos dito. Ay, nakabili ng lato-lato.